One, two, three, push. Push. Right, boy. Pero okay, sir. Pero okay, smooth. Smooth. Smooth, smooth. Ayan. Kaya pala sin. Good. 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 That's good. Push. Iya, cepat. Cepat, cepat. Ulo po. Cepat, cepat, cepat. Nah, ulo po. Kaya? Opo. Yan. Kaya pa rin. Sino ka lang natin? Iman. Ano ba si Iman? Ako! Yan na. Ayan, gaya mo pwede. Ngalay mo ko siya na. Hindi, pwede naman ako. O, tangan dito mga gamit dyan. Kuya, huwag kami dito. Kaya natin yan. Oo. Kulang pa. Kaya natin yan. Hup! Yan. Okay kuya? Ha? Diyan mo katawan mo. Tikas. Hindi lang po. Alam, tapos yan. Kaya mo ha? Opo, kaya po. Kaya mo hindi. 1, 2, 3, 4, 5. Kaya mo ba? Di ba? Nakatamaan siya eh. Tatay. Sige, ma. Angat. Sige, nanay tayo. Sige, umungo pa rin. Ha? Balik mo ulo, ha? Sige. Ay, naku. Si Iman. Si Iman, si teacher mo na. Shiman. Shiman na. Shiman na lang to. O, yan guys. So, kapon, naka-16 kami. So, walking namin, ayan. So, walking 16 kapon, tapos yung tayo mo is 160 kuya. So, manibago na konting gagawan mo kasi nga hindi sumakit. So, ngayon gagawin natin ngayon, we'll reach the 20 maximum. 20 pa yan sa kaya mo ha. Kung makaka-20 ka, much better. Kung hindi naman, push it to 20 na. Are you ready, sir? You are ready? To count of 3. 1, 2, 3. Push! That's better. That's good. First try namin ito. October 3. Yan. Dito tayo. Okay. Two. Kaya. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitin pa. Yung, ayaw mo. Sabi. G-man. Hindi yung dati. Yan. Tulak pa. Yan. Power ha? Ha? Yo yan. Very good. Dali. Yan ko yan. Go po. Whoa! Okay, one round guys.
First one namin to sa October 3. Naming walking combination na po tayo. Yan. So step. Attack. Yeah. Bakasabi lang muna. Sige. Bakasabi na. Ano pa? Yan. Step backward. Versa, balance. Position. Okay. Hirap no? Parang nyo na? Lalado mo. Ayos na pa mo? Sige, ayos mo. May ayos yun. Tagal mo. Ha? Humira ka? Ano ka? Relaxing na. No. Gawin mo na sa... Upo mo na. Gawin mo na. Yan. Parang hindi na upo mo na. Diba? Sinayos mo kaya? Yan. Pagka medyo nasa kondisyon, kasi nga, gawa na karami ng ating, diba? At ilan na piraso ko din. Natin mo piraso yun. Diba? Yan na. O. Dalawa. Dalawa ha? Dalawa. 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 Dalawa din. Paano? Hindi na kaya. Hindi na makikita. Ready? 1, 2, 3. Push! Push behind me. Strength to the other. Okay. Kaya ba? Kaya ba? O hindi mo na nalakad. Putay mo na. Putay mo na. Putay mo. Okay, putay mo na. Putay mo. Putay mo. Putay mo. Yan. Klase mo na. Gano'n. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Diretso mo na. Ganun tulong agad. Exhale, power. Kaya ba? Kaya? Wala. Power ha? Ha? Kung nalakad ulang power ko ha? Meron pa. Oh. Yeah, power! Jesus' name. There's a power in the name of Jesus. Power! Whoosh! Yan! Very good! Hati mo siya. Okay. Guys, nakakatuwa ng kamera. Check mo nga. 9 minutes. Kasi, ano mo sa power? Ano mo ang power? Solution. Okay. Round 2. Okay, so. Wala. Wala pala na. Sige.
Itulah. Ganun pa. Power. Yan, ganun pa mo. Isang. Bago mo na, warm up ko muna. Warm up. Saan? Ano? Tayo lang. Huwag kang tumayo. Lakad na tayo. Sige. Kulang na tayo ngayon. Sinta ka na ba naman eh? So, naka-120 ka na ngayon. So, kunti na gagawin mamaya. Ang 130 na yan ha. Kaya pa, nanghihina ka eh. 2. Pero itong 130 na ito. Plus, isang dato kanina. So, 130 ito guys. Si Maga. Hold. Hindi na ka mo? Upo mo. Upo mo na mag-close yan. Upo mo na. Yan. Tanda mo, upo ka muna. Yan. Upo ka, relax yan. Naka nang hina kasi ng umaga. Kanina, sinagad mo siya daan. Diba? Hindi. Kasi ng dalawa kasi may Herman. Yan, Pero naman nagbibilang ka ba? Mag-bend. Tapos clear pa lang. O kaya, kung marami, sige sa akin. Para lalaki lang tayo. Kasi mapapawid ka nun. Dalawa pa lang walking. Ha? Slow pa siya. Kaya napagod si Kuya Henry ng umaga na 100 daw. Ayan. So, kagtuman ito mga part 2 din.